I'm so sorry. Kaya dito, kaya dito. So, dapat dito daw. Only once? Hindi ko pwede. Ano ba siya ito? Meron din tayong personal care. Saan na? Dito mag-over na rin din kami. Basta mga Robin mo. Sure ka naman kami na. Meron din kami. Pag dry ka, di ba pag dry medyo flaky? No? Hindi lang flaky. Medyo oil lang sa tito. Kung meron kang parang puti-puti sa taste, parang balat, yun yung dry. Yun yung dry. Ako ba yan dry? Ako parang kung binili. Kung meron mga dry, pwede naman mamaya. Pero sila sa kaya kung sa'yo. Pero sila sa guys. Ganda naman na, nabis ka na. Oh my God, huwag mo ipakita na kakaya. Ay, ito pala, guys. Oh, vlogger ka na din. Ganito ang eyeshadow ng mom of toddlers. Makikita niyo po ba yan? Yan po. Ang kapalaran ng eyeshadow. Thank you so much. Kawawa. Ay, ito pa pala. Blush. Oh. Ay, anong books? Ayan. Diba? Paano na po yan? Ganda. Pero alam ko pwede pa maayos to, no? Oo, may Parang may hack dyan. Alcohol. Alcohol? Tapos, mabubuo ulit Press mo lang. Yung lower percent. As in ganito? Hindi, mas lower. Kasi Like- pag 70% mas matapang. Okay. Yung nga iniisip ko kagabi kung paano ayusin ito. Meron tayong liquid foundation, meron tayong cream, and then powder foundation. So, sa bawat types ng foundation na liquid, so meron ding liquid foundation for dry, oily, and sensitive. Yun din naman sa cream foundation at saka sa powder foundation. Okay? So, for liquid foundation naman, meron din different iba't ibang klase ng foundation sa pagdating sa coverage niya. So, merong light coverage, medium coverage, saka full coverage na foundation. Okay? Expect nyo na kapag liquid foundation ang ginamit mo, dalawang klase yan. So, merong light coverage saka full coverage. Pero kapag cream foundation ang ginamit mo, kadalasan lahat ng cream foundation, medium coverage lang. And then, kapag powder foundation ang ginamit mo, it's light to full coverage. So, ibig sabihin, sa first application mo kapag powder foundation ang ginamit mo, light coverage lang siya. Pero once na ginamit mo siya pang retouch or may retouch siya na retouch, magiging full coverage siya kasi buildable coverage ang powder foundation. Okay? So, para lang to help you, if you're going to purchase foundation pa lang, you have to answer this question. So, what is the best type or texture foundation for my skin type? So, as already mentioned, so pwede kayo yung mga sheer or kung gusto nyo natin. yes, correct. How do I determine if I'm acidic? Okay. So, kung acidic ka naman, pag nag-try ka ng foundation, hindi mo dapat ito-try sa full face. So, sa lahat ng mga beauty store, no? So, lalagyan mo dapat, pag nag-try ka ng foundation, make it sure na ito mo siya try sa jawline ulit. Kung sensitive ka man, dito pa rin siya mag-react, hindi sa buong face mo. At the same time, kapag acidic ka, parang darken siya, mapansin mo, dito daw siya mag-intent. And then sa pagpili ng foundation, make it sure na kukunin mong foundation is match sa color ng neck mo. So kaya sa jawline siya na tinatry. So, kasi ang always ng pag-apply ng foundation, pati neck nilalagyan. So hindi na yun ang way ng pag-apply ng foundation. Kasi messy siya.
So, kapag nag-try ka ng foundation, kailangan mag-match doon sa color ng neck mo. So, okay? So, pag nag-try ka dito, for example, ito nag-try. For example, nag-try ako ng 3 color sa kanya. Ayan. Ipila ko ng 3 color ng foundation. So, paano pag acidic sila, ilang shades lighter? Yan, kapag acidic ang, kapag yung skin is acidic, kadalasan ng acidic kasi, nagka-fall yan sa mga oily skin. Okay? Nagdadali sa face. May mga gumagamit na makeup na sinasabi nilang, acidic ako, ganyan. Pero, ang foundation nila, hindi pa nag-darken. Hanggang inabutan ng hapon, sabi nila, nag-acidic ako kasi pagdating ng 5 o'clock, nag-darken siya. So, ibig sabihin, hindi ka acidic. So, ibig sabihin, Can it change? Like, 2 years ago you're acidic and now you're not. Is it like forever na bang acidic ka? no, pwede mag-change din yung skin na mo. Sa diet din? Yes. Depende yan. So, before, nung nag-diet ako, Naging acidic ka na. Actually, acidic ako Kapag naglagay ako, kapag acidic kasi kadalasan, mas maraming oil sa skin mo So, kadalasan kaya ang acidic kadalasan sa mga oily skin. Pero kapag medyo normal ka ganyan, hindi ka talaga mag-darken yung face mo. May mga kasi gumagamit ng makeup na sinasabi na nag-dark, oily skin, acidic ako. Pero pagdating ng hapon, hindi pa rin nag-darken yung face mo. So, sabi nila, 5 o'clock na, doon nag-darken. Hindi yung acidic, ibig sabihin mo. So, kapag acidic ka, 10 minutes pa lang, nag-darken na sa face mo. Okay? So, kaya based on my experience talaga sa mga client ko before, sa MAC, pag pinapatay ko sa kanila ng foundation, ma'am, sige ma'am, walk around ka muna ha. Tapos balik yung mga after 5 minutes. Ito, bukas muna. Parang third. Third, ito. Okay. Actually, third. So siya talaga yung nag-match sa skin niya. Ito actually, magkakasunod-sunod niyan. Ito yung dark, ito yung middle, ito yung light. Okay? So kadalasan kapag acidic ka, so kailangan piliin mong foundation, one shade lighter from your complexion. So for example, ito yung shade mo, pipili mo dapat yung pangalawa sa kanya, na mas lighter. Para pag nag-darken siya, kapante pa rin sa skin mo. Another question. Kasi, usually pag acidic oily din, what if combination yung face? Yung combination na oily and normal? Usually kasi pag oily skin ka, ang combination dyan, yung T-zone lang Oo. T-zone oily ka, dito normal ka. So hindi ka dapat mag-work doon kasi hindi siya mag-darken. Kasi combination ka naman. So hindi naman yung eto lang yung acidic, hindi naman. Hindi. Baka ito na lagyan ito lighter, tapos ito. Yun yung naisip ko Hindi naman. Ang technique dyan, kapag nalagyan ng foundation, mas marami ka dito nilagay, pero dito, konti lang. Okay? So, yun. Again, hindi dapat 2 shade lighter or 3 shade lighter, kundi 1 shade lighter lang from your skin complexion. Okay? Pero ko siya binaba. Sabi ko siya Aba nyo yung parang, pag sinasali ng gano'n, kadalasan kasi minsan di ba nagdadaksaya. So again, para mas matching mo yung airbrush effect ng foundation using stippling brush. Yung circular motion lang. Papansin ninyo ang disadvantage at advantage kapag walang moisturizer or walang skincare at saka merong skincare. So mapapansin niyo yan na kapag wala kang nilagay ng skincare, ang hirap i-apply ng foundation. Diba? Unlike kapag mayroon ka nilagay na skincare, tapos pinaset mo sa skin mo, mas mabilis i-apply, mas mabilis i-blend ang foundation. Nag-glide, no? Yes. Kapag gamit ka ng sponge or fingertips, di ba? Pag dun sa loob, hindi mo nag-blend. Okay? So, namumuo. And then, another technique kapag, kunyari, napansin niyo parang
Padami yata nilagay ko. Tapos may nabuo dito. Ang gagawin nyo lang, spray nyo lang ng mist yung brush sa kanyang ibigay. Parang lagi ka namumuo ah. Actually, yeah. Hindi na ba yun? Okay. Yan. So, kailangan mas nag-focus ka sa pag-blend kaysa doon sa pag-deposit ng product. Para mas matching mo yung magandang blend. Okay? So, kapag ang concern mo is ma-cover up ang pasa, for example. Okay? So, ang gagamitin mo color corrector, hindi siya pang-cover up ha. Ang color corrector kasi, pinokorect niya muna yung skin. Para once na naglagay ka ng concealer, mas well-blended at the same time, mas konti ang na-consume yung product. Unlike kapag wala ka nilagay ng concealer, ay na color correctors, diretso ka na ng concealer, mas heavy ang nagagamit ng product. At mas mahirap siyang i-blend. Yun ang difference na dalawa. So, pero, kapag, may exception nyo na, kapag gumagamit ka na ng color corrector, kapag sobrang meron kang dark circles, sobrang intense, or meron kang pasa, yun nga, meron kang pasa, or kung wala ka namang na ganun na mga dapat na correct sa skin mo, hindi ko lang gamit ng color corrector. Parang hindi naman nagkikik yung makeup mo at lagyan pa ng kandila na lang para sa nila ng icing. So, hindi ganon. So, kailangan gagamit ka na ng color corrector kapag sobrang intense, or may mga nakita ka ng veins sa under eye. Ganon. So, ang ginagamit para sa dark circles, madalawang klase ng dark circles ha, minsan may nag-red siya, minsan nag-yellow siya. Okay? Black. Or minsan nag-green siya. Yellowish yung sa akin. Okay. So, may mga dark circles na parang nag-red. Di ba may ganon? So, ang ginagamit nyo ng color corrector is yellow color corrector. Okay. Pero kapag ang medyo nag-dark siya, sobrang ashy na siya, ang ginagamit naman doon is yung orange or red color corrector. Okay? So, ulitin ko ulit ha. So, like for example, ang dark circles parang nag-red. Di ba may mga mistisa talaga, di ba? Parang Mistisa talaga. mistisa. Mistisa ang bangos yun. So, pag parang namumula yung under eye, ganyan, na parang dark circle siya. Pero makita yung kasi minsan may mga ganun mistisa na parang may dark circle siya, pero parang kulay red. So, ang ginagamit yun is kulay yellow na color corrector. Okay? And then kapag nag-dark, pero parang ashy naman, or sobrang dark, ganyan, ang ginagamit naman doon, orange or red color corrector. Okay? Sa mga, like, sa mga pasa, sobrang intense, diba mo? Sobrang napasa siya. Medyo advanced na yun eh. Pero, pahagi na ko lang nga. Ang ginagamit naman doon, color green. Okay? So, green pwede sa red, di ba? Yes, So, pwede rin naman siya. So, Saka mo siya lalagyan ng concealer. Okay? So, sa concealer naman, may dalawang undertone. Yellow at saka pink undertone. pakita mo sa kanila kung ano yung Okay? So, try natin sa ano lang sa website mo. Tapos wala natin yung okay, so ito, ginamit ko orange siya. Look at this. Pero para mas, ano siya, mas lightweight lang. Gamit ako ng blending brush. Mga pimples ko mga ganito. Napansin niyo na neutralize na yung dark circles niya.
Check. Sa tingin ko. Wow, nawala yung isim ng mata. Ano nangyari? Nawala bang sumpa? Napansin yung difference ng dalawa. So, ibig sabihin, na-neutralize siya, nabawasan. Saka ka magkapatong ngayon ng concealer. Okay? So, pagpatong mo siya ng concealer, Iwanan niya lang ganyan niya. sarap na. Ayan. So, gagamitin ko yung concealer sa kanya. Actually, hindi mo kailangan dapat na parang kailangan marami kayo ilagay na product para lang to cover up the imperfections sa skin or dark circles. Kasi magkapatong ka pa rin ng powder eh. So, kailangan konti lang of amount ng product na ginagamit mo sa under eye. Sa after that naman kasi magkapatong ka pa rin ng powder. Inabot natin na gumamit ng yellow undertone para sa dark circles kasi ang kadalasan, pag gumamit ka ng yellow undertone na concealer sa dark circles, magiging gray. So, dapat orange na. Oo. Pink. Yan. Kasi yung concern ko lang naman po is like, hindi po ako sanay mag-makeup na ibang tao. So, I don't have an eye for if this is dark enough to use this color correcting concealers or yung concealer na may parang color na siya. Like, yung ganun. So, kagaya ng ano ko yung dimension kanina na parang hindi mo kailangan gamit ng color corrector kung kailangan naman na wala ka dapat na correct sa skin. Sa'yo wala. Oo, gano'n. So, kapag ang concern kasi ng client, parang, may mga under eye kasi na parang sobrang dami mo na nilagay na concealer, pero obvious pa rin siya. Kasi nga, hindi nila na-correct yung skin muna. Kasi pag gano'n kasi yung under eye, kadalasan, intention dark circles ng client or ng makeup mo. Checking muna. Ayan. Ay, nakasalam. Ayun. Sa patung... Sabi. fear na siya. Hindi ko makita ang video ha. Ayan. Ano ba ng dark? Ayan natin siya. Ano, ipapatay ko ba Ay, yung gawin ako. Hindi ako sponsor muna lang. Okay, so ito muna. Kuha ka spatula ng kuha. Tingin ako din. Ayusin mo ah. Tingnan nga natin. Diba? Ito yung, Oo, ito ito yung yung- dark. Ito yung inayos. Oo, ang galing. Dapat may color corrector. Okay? So, ang difference ng tatlo is yung powder foundation mas full coverage or buildable yung coverage niya. Kaya, ang powder foundation, pwede mo siyang gamitin na pang set after mo maglagay ng foundation, pero hindi mo siya pwedeng gamitin pang retouch. Kasi buildable yung coverage niya. So, the more na naglalagay ka ng powder foundation sa face, the more na kumakapal yung makeup. The more na may tendency na mag-take ang makeup. Unlike kapag ang ginamit kong set, powder foundation, tapos ang ginamit ko pang retouch, loose powder or pressed powder lang, much better siya kasi wala siyang coverage. Or meron tatawag na translucent powder.
So, pwede mo siya gawin kapag touch. Okay? Sure, na-advise mo ba yung loose powder? Kasi may mga iba nag-advise sa loose powder. Kasi they can mix and match. They can adjust the color. Parang na-itin sa nila. So, can you advise me to the classify or Loose powder? Yung loose powder na hindi ko match. Okay. For example, meron kayong loose powder dark. Parang, for example, dark powder, nagkabalik ka ng bilit, tapos light na powder. Ganyan. Kagaya na sabi ko na yung technique, for example, parang kamali kayo sa foundation nyo, sobrang light. So, mag-adjust kayo sa powder sa fountain. Hindi mas dark dapat na powder. Para maging even na yung application ng makeup mo. Yan doon sa loose powder. Kung meron kang dark na loose powder at saka light na loose powder, kadalasan yung ginagawa ng makeup artist eh. Minsan, kapag para ma-achieve lang nila o makuha nila yung shade ng client, nag-mix sila. For example, kung ang client is yung between ng light at saka dark, siya mag-mix ng dalawa ng dalawa. Pero kung minsan kapag medyo mas dark pa, minsan nagdagdag pa sila dito na sa dark na loose powder. And then kung medyo hindi pa nila ma-achieve yung shade ng client na mas light pa ng puti pa, like for example, sa kino, magdadagdag pa sila ng light. So ganun lang yung combination ng loose powder. Pero kung kasi medyo komplikado yun yung ganung way eh. Ngayon, kung medyo nagkamali kayo ng pagpili ng shade ng foundation, again, sabi ko yun na parang hindi masayang, pumili ka ng shade ng foundation na mas dark. Ay, ng powder na mas dark. Para pag sinet mo yung foundation mo, maging pantay pa rin sa skin complexion mo. So, ganun lang yung So, huwag nyo tapon or wag nyo pamigay yung foundation na nabili nyo na parang maputi sa inyo, mas dark sa inyo, kasi pwede nyo pa rin siya matali. Okay? So, sa powder na tayo. So, kaya nang na-review na kanina. Ilagay ako ng concealer sa under eye, sa side ng nose, at saka doon sa gilid ng lips niya. Di ba minsan may mga dark sa gilid ng lips? Pwede rin siya lagyan ng concealer. Okay? And then, para mas hindi mag-cake yung makeup mo, yung foundation mo, pwede mo pang set na applicators, beauty blender. Sa under eye, dito sa nose, at saka dito sa nose. Okay? So, ang proper application dapat, lang? Dab lang yan. Another technique, kung ang under eye mo, like under ng plant is marami ng fine lines, or marami kang fine line, meron ko mga lines na sa under eye mo, ang pwede mong gamitin na pang set, pero medyo mahal, maksaya, at saka medyo mahal, marami kang gamitin mo. Ang pwede mo pang set para ma-avoid yung pag-align ng under eye, mineralized powder. Okay? Pero, ang gamitin mong pang set naman sa the rest ng face mo, yung shade ng powder. Since wala naman siya masyadong fine lines, so, ang ginamit mong pang set sa under eye niya, ay hindi lang gagamitin mo para sa buong face naman. Kaya pwede siya. Sasha. Dito sa sila. Pag medyo reddish yung Madalas kasi mga European na mga skin. Yung sila yung mga pink. Pero kasi kadalasan kasi mga Asian skin talaga full lahat yung pero kasi makasikin. Sayang mo? Yung mga tisay, di ba? Gulo yung shot. Tayo mga view. Sobrang lato yung sa akin. Alin? Ganda nito, Anak ko Ang Parang acidic ka.
Hindi kasi dinagdagan ko Medyo nito. nag-darken. Dinagdagan Ay, ko. gila mo. Kasi parang super light kanina. So, nag-darken naman ito. Ano hindi ko nag-gets Mag-adjust ka sa powder na lang. Mas light na powder. As in, mas light. Parang nagugulat ako yung mukha ko. Ang gabi. Ay, mag-ano ka muna. Spray ka muna. Saka mo lagyan ng powder. Ng powder. Pero yung gagamit yung powder mamaya. Dapat, Ano, dahil kaya lang, ako saglit lang tayo mag-watch 30 minutes. Oo, okay lang yun. Okay lang, sundalong kain. Oo, okay na sa akin yan. Sa akin lang kagandahan. Kasi importante daw yung magpapalala. Oo, correct. Hindi sa iba yung plancha na yun. Ay, akin yun. Nandiyan mga concealer, guys. Parang gusto ko mag-plancha na yun. Uy! Good job! Oo, nagsirapan ko talaga dito sa mga mama. Ang saan ng braso mo? Kulang pa? Kulang pa ba? Gusto mo mag-55 mo? Ako feeling ko round. Ha? Round. Case. Sige, mamaya sabihin natin kung sino ano yung... Hindi, okay lang i-identify mo na parang round table. Sige, sige. So, round, hindi siya round. So, square siya. Bakit? Okay. Yung hairline niya, diretso niya doon. Nakatid itong ano yung jawline niya. Okay, next. Si Patricia. Patingin. Ano tinamili? Ako mamimili. Okay. Sa tingin niya, ang shape ng... Ano ka? Heart. Heart? Hindi. Parang ano? Parang round din. Round. Round siya talaga. So, proportion yung ano niya talaga. Next, Desiree. Ay, hindi, ano. Ay! Injection! Injection! Pwede naman combination ng asawa. Pwede ba yung gano'n? May combination naman. Sarap lang! Feeling ko ano eh, diamond or heart. Ganyan. Daya heart. Diamond. Napansin niyo dito, mas ano yung ano, dito sa forehead. Saan Actually, parang sa dito ng chin, di ba napansin niyo? Pero, dahil sa forehead niya, sakto lang, hindi siya malapad. Yan. Ayan na, forehead na pala ang usapan ko. Okay, next. Please! Yes. So, may malaman natin kung paano yan. Yun. Ang gaya. Ang tagami yan. Hindi siya uba. Diamond. Oo. Tingnan ko sa akin. Wala sa ko bibili. Kailangan ng bagong shade. Hindi ko makapit. Diamond siya. Diamond siya. Actually, diamond siya because dito yung ano yun, di mamalapit yung ano niya dito. Pero patuloy siya dito. Yung nga, yung difference lang kasi, mas ano dito, mas naging matulis mo din ito mas compare sa kanya. Pero part pa rin siya ng diamond. Okay? Shout out. Kunyari may leeg ako. Square. Oo. Parang natin Sarla pag sabi niya parang, di ba, tulad ko, majubis ako. So, hindi na Sarla pag majubis ka, kailangan round shape. At least, no, hindi gano'n. So, to-check mo pa rin yung shape ng face niya. Pwedeng i-skip lang po kasi namamaga kasi dito. Oo nga, correct. So, hindi pa siya pwede ba, no? Long pa siya or something. Natin ba, yung distinguish? Kailangan mo ng bagong. Okay, si Joanne. Down. Ah, When?
Ba't ka naman umili na sa Hindi na nga. Ibase natin sa no. Yes. Ay, ikaw no. Sa bandang no tayo, friend. Sumasaya na? Okay na. Freeze. Oval. Tapos, ano medyo na? Ganun mo. Kaya mo. Square. Square ako. Okay. Next. Ako. Ako. Square. Ay, di. Gandahan nyo. Ayusin mo. Iba-vlog ko kayo. Kailangan pa daw i-edit yung Ay, kanina. utak pa ng Sabi. cellphone. Kailangan patas-patas tayo dito. Hindi, mas malit yung ano. Mas malit yung... Yun ako. Oo nga. Dagdag ulit ng bago. Dami combination, guys. Combination. Ay, pwede combination yun ha. Minsan. Nakadalasan na gano'n. Ganun yung patutas na gano'n. Actually, sa'yo kasi, ang difference kasi dito, malit yung partner mo. Pero dito kasi, May panga. Meron kang may rock na jawline ka. Medyo obvious yung jawline mo. So, pwede naman na mag-ano ka, maging square is diamond ka naman. Pwede gano'n. Square mon. Pwede gano'n. So later on, maano pa rin naman yung contouring niya. Yes, oo. Okay, next. Ayak ko to. Isa picture niya sa set. I-flash ba? May projector Ilagay sa projector yan. Correct. Square. Yes, square. Siya, ano nga. Pag yung dating siya, ano yun, di ba? Pang mga... Parang Hindi pang boys, kung ganda yung Oo. square. Pagsado. Eh, sa'yo, i-try natin to. Takpan niya Kaya yan. ko nga, triangle. Sarap lang. Hindi kasi mas... Yeah, ito naman mo gano'n. Yan. Ito lang, tsaka mag-base. Hindi sa hairline. Tingin ko Friend heart ka. Heart. Tingnan mo, miss na lapit ko. So, kailangan ng pagtirang pala to. Magandang ka. Okay. Okay. Next. So, napansin niyo sa obong naman, naglagay na siya ng contour dito lang sa chin niya. Tapos, highlighter din sa temple of the cheek. Yun yata si Long eh. Si Silong. Oblong. Oo, yung sa obay. Hindi, si Oblong si Long. Ah, sige. Ito pa rin yung sa obay. So, sa oval shape naman, since perfect ang shape niya, so wala kang gagawin contour kundi highlighter. Perfect. No? Naka-ingrid. Parang gusto punitin yan. So, then, ay, ba't may rectangular? May square. Baka kayo. May triangular pa nga, oh. Huwag niyo pa silin yan. Complicated na yan. So, dito sa rectangular, at least may copy naman kayo dyan. Kung meron kami encounter na parang face na rectangular. Actually, kasi pag rectangular compare sa square ha, sa square kasi pantay. Proportion siya. Unlike kapag rectangular kasi medyo mahaba. Diba? So, gumamit mo na kayo ng ruler. Protractor. Protractor. Si square mas makaliit ng konti. Yes, Si proportion rectangle- siya. Pero pag rectangular kasi mas mahaba. Pero, magkapareho sila ng jawline. Okay? So, surround. So, surround talaga, puro contour siya. Konti lang highlighter. So, surround naman, yun, ang paglalagay ng placing ng contours dito sa gilid ng forehead, sa sa heart of the cheek, sa jawline, yan.
Tapos, highlighter sa center of the forehead at saka lips. Okay? And this is square naman. Katulad din siya sa pag-contour ng rectangular. And then, triangular naman. Ibig sabihin, mas maliit yung forehead. Tapos malapad yung jawline niya. So, parang katulad Baka ng yung square. sa kanya yun. Kanino? Sa kanya. Kaya nga eh. Kay Jack. Baka siya yung si triangular. Kaya nga. Yung sabi mo combination. Oo. So, Tingin yan ko ito sa yung friend. So, ang place yung contour mo dapat dito. Sa head of the cheek, sa jawline, pero hindi ka magalagay ng contour sa forehead. Highlighter lang. Okay? Triangle. Okay. So, next So, kung magaling ka mamaya, check nyo lang to, time to time, para at least makita nyo kung saan yung face nyo.